natin ng ito, bukas na tayo mag-Milo. Ano to? Weight management ko. Wow, ayos. Ay, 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 ay. Magmamaylo sana ako pero tignan natin konti. Konti ba yan? Ha? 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 Yan. Konti lang nga. Yum, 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 yum. Kuluan ng tubig. Ang galing saksakan. Ayun. Ayun, ayun, ayun. La, la, la. Ito, salamat sa sponsor. Hingi lang, pinatigim lang sa atin. Ang kape. Ate Josie. Kape tayo. Kape tayo. Ano ba mga karat ba? Yan o. Para bukas na. Eh, may nag-offer eh. Ovaltine sana ang tirahin natin. Sabi niya, Freddy, mag-aral ka mabuti. Okay. Kain-kain. Skyflex. Ovaltine. Ready tayo. That's it, pansit. What happened? Why isn't it? It's not showing nothing here. I'm not collecting nothing. Can you ask Joe? I'm on break right now. Yeah, just ask Josie. Emily was there. Emily. Huh? Yeah.
sa gate 17. Pasig Province. Right? Yes. Nah, halaman na. Wala, may mood. Natoy. Ang ano sa Ang kadangam. Ni. Yan ang kadangam tayo dyan. Nagkapunjay. Tsaka mo tinagatangan lang ng kwa. Oh, here. Lagyan na tinagalan. Weight management coffee. Kung ano naman. Sa Mexico tayo tayo. Sa Parang dito kwa. Ano eh? Diyo. Oh. No, pipa man sabi ko po. Oh, baby, ayun ka kaya. Kaya ipasikat ko. Ipasikat ko kina ti Jo Pat. Nandamaan ko na. Nagpipili ka pinamay talaga po. Ito pang nila isa. Dati ti mayat. Pampasiksi. Anak ko na. Ang kaya na sa kwa. Hmm. Pampasiksi. Sa Mexico mga rod. Even though it's been so long, enough for you to sleep on this one.
Kahit ano dyan. Sarap ng noodles nila. Mga siguro mga 20 minutes. Morning. Sarap ng noodles. Napansin niya kanina. Yung pinainan namin yun na yan. So, tumas sa kanina. 4,000 something. Kano ba yan? One daw eh. Equivalent to kano? 28 $30. Relax, relax. Equivalent to kano? 28 $30. It's time. Back to work. Babush.